kuya. Ayos ka labat. Tanong lalagaron kong text, mabibigay man reply. Si Kyun. Si Ashley, ang may kakaroon ko. Kabat kutan si Pinakurat. Pinakurat, palayaw nun mamad si Kato. Pinakurat. Gailatan ay. Siya mo antay Pinakurat. Sa usawan ng bayan. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin.